SSS website na tayo. Dito, kailangan lang natin mag-login sa ating SSS account. Lagay nyo lang yung user ID and password ninyo. Then, click sign in. Nasa home na tayo. Dito, click lang natin itong benefits. Pagka-click natin ng benefits guys, ito yung lalabas na agad yung member maternity notification. Click ulit natin tong benefits. Ayan so nangunguna siya sa under ng benefits ang submit maternity notification So, dito guys, sa expected date of delivery, so marami yung uh, naguguluhan dito after mga anak. So, magkaiba yung mat nila sa mat 2. Dito, sa expected date of delivery, wala talagang tumutugma dito. Kung kaya okay lang na hindi match yung date ng mat 1 ninyo sa mat Dahil ang mat guys is, is just a expectation lamang walang lang mismo nakakaalam ko anong date kayo exact manganak. Ngayon, fill out na natin dito, month sa month, click natin 'yan. Then dito sa month, mamili kayo kung kailan nga ba kayo manganak. So halimbawa, manganganak kayo ng uh, January, click natin 'yan. Then 'yung day, click natin 'yan. Halimbawa ah uh, 7 click natin yung 7 Next is year click natin yung year Halimbawa 2024 click natin yung 2024 Dito sa do you want to allocate a portion of your maternity leave credits ah uh, depende lamang sa inyo kung Uh, halimbawa yung uh, partner ninyo or yung mag uh, bantay sa inyo dahil kayo ay nanganak. kung halimbawa sila ay employed so pwede niyo i-allocate so pwede niyo ito ipasa so tinatawag din itong pasa leave so dito kung halimbawa i-allocate niyo click niyo lang itong my circle ayan so naka-color blue na ibig sabihin yan yung pinili natin then halimbawa yung days na i-allocate niyo is 7. Then, ayan, nakalagay na yung 7. Then, kung halimbawa asawa ninyo, lagay nyo lang yung apelyedo niya, pangalan niya, name extension niya, at saka yung middle name niya. Next is the relationship. Kano-ano nyo ba yung pagpasahan nyo ng maternity leave credits ninyo? Take note pala dito guys sa pag-allocate ng inyong maternity leave credits. So of course, mabawasan yung maternity benefits na makukuha ninyo. Then halimbawa naman guys, kung ayaw nyo na lang i-avail itong pagpa-allocate ng portion ng maternity leave credits niyo, click nyo lang itong no. Ayan. So pag once na naka-no kayo guys, lahat ng benefits ni SSS is makukuha ninyo. So, halimbawa, 70,000. So, full na no, 70,000 ang makuha nyong benefits pagkapanganak panganak ninyo. So, ngayon, click nyo na itong submit. Then, dito, click nyo lang yung submit. Ayan, ang sabi dito, you have successfully submitted your maternity notification. na sa mismong SSS website na tayo. Dito, lagay nyo lang yung user ID and password ninyo. Then, click sign in. Ayan, nakapag sign in na tayo. Nasa home na tayo. Dito, click nyo lang itong benefits. Ayan, then under benefits, click nyo lang itong apply for maternity benefit. Yung pangalawa. Click nyo yan. Ayan, then makikita nyo na dito yung mga contact uh, details niyo. So dito sa mga contact details, so make sure lang na updated yung email address niyo at yung contact number niyo para sa any update ng inyong maternity benefits application is uh, malaman niyo yung update ni SSS regarding sa application ninyo dito. Dito, pag updated naman yung mobile number at email address ninyo, and then your disbursement account number is updated naman, so click nyo lang itong proceed. Pagka-click nyo ng proceed, dito naman kayo sa required field. Dito ilagay nyo lang kung kailan kayo nakunan or kailan kayo nanganak. So halimbawa kayo ay nanganak ng April 14, 2023. Ayan. Ayan, nalagay na natin yung kung kailan kayo nanganak or nakunan. The next is the number of pregnancies. So, dito sa number of pregnancies, madaming nalilito dito. Maraming nalilito dito dahil ang iniisip nila is kung uh, kung ilang beses na sila nakapag uh, file kay SSS ng maternity benefits. So hindi ganoon guys. So ang ilalagay yung number of pregnancies kung halimbawa kung ilang beses na kayo uh, nabuntis. Ayan. So check niyo yung uh, live birth or birth certificate ni baby kung ilan yung number of pregnancies na nakalagay doon sa birth certificate ni baby at yun yung sundan niyo. So halimbawa na nagkaroon na kayo ng miscarriage. Nag-miscarriage na kayo dati. So ang gagawin niyo is kasali yun sa number of pregnancies niyo. So dito, dahil sa best friend ko ito, so nakunan na siya dati, nawala na yung baby niya. So dito sa number of pregnancies, so kasali pa din yung ah, uh, baby na, nawala na. So, nabalagay natin 2. Ayan, then click proceed. Ayan. Then, dito sa type of delivery. So, dito guys, mamili kayo kung uh, live childbirth ba. So, pag live child childbirth, so dyan sa live childbirth, click nyo lang itong may circle. Ayan, then, pag may blue na, so, ibig sabihin, yan yung pinili niyo. And then, pag miscarriage naman, click nyo lang itong circle ng miscarriage. And then, kung stillbirth or fetal death naman si baby, is, i-click nyo itong circle ng option ng stillbirth or fetal death. So, dito, ang pinili natin is live childbirth. Then, guys, dito naman sa under ng live childbirth, so, kung kayo ay solo parent, so, halimbawa, kayo ay solo parent, so, pwede nyo yan i-check yung My Box. Ayan, so, pag check nyo yung My Box, so, kailangan nyo mag-submit ng solo parent ID kay SSS para mabigyan kayo ng additional benefits. So, kung kayo ay solo parent, pwede kayong makapag-apply as a uh, solo parent kay SSS sa inyong maternity benefits. So, mas malaki yung makukuha ninyong benefit kay SSS. So, halimbawa naman is wala kayong solo parent ID. So, pwede yun guys. Uh, di nyo muna yan i-check yung solo parent. And then, pag once na may solo parent ID na kayo, so, saka na lang kayo mag-apply ng Uh, SSS Maternity Adjustment Benefits. And then, isa lang yung requirements, guys, is yung solo parent ID lamang. Next naman dito is with allocated leave credits, number of allocated leave credits. Ayan. So, dito naman, kung halimbawa uh, employed yung asawa niyong lalaki, hindi kayo mag leave sa inyong partner. So, pwede lamang kayo makapagbigay ng uh, isang araw hanggang seven na araw para makapag-leave yung partner ninyo. And then, yung kumpanya na yung magbabayad sa partner ninyo. And then, yung uh, SSS maternity benefits ninyo is mabawasan na. The next naman is the disbursement account. So, kung halimbawa guys, uh, may disbursement account na naka-enroll sa inyo and then hindi updated yung disbursement na nakalagay dito so update nyo muna yung disbursement account ninyo. Yan after nyo ma-update, halimbawa uh, dalawang disbursement ang naka-enroll, piliin nyo yung kung alin dyan yung uh, gagamitin nyo. Or kung saan ihuhulog ni SSS ang pera na makukuha nyo dito. So, halimbawa, gusto nyo sa uh, DBP Cash Padala through M-Loyler. So, piliin natin yung DBP Cash Padala through M-Loyler. Then, click nyo na itong Proceed. Ayan. Then, dito, as you can see, number of days is 105. Ayan. So, estimated amount of benefit is... 70,000 pesos. Sa required field, kailangan na natin mag-attach dito ng uh, requirements. So, ang nakalagay dito is proof of child's birth. So dito para uh, makapagpasa kayo, so kailangan nakapik nakahanda na 'yung picture ng birth certificate ni baby. So kung na-picturean nyo na 'yan, Click nyo na itong choose document. Then click files. Then dito hanapin nyo yung birth certificate ni baby na pinikturan nyo. So ito yon. So make it sure lang na may tatak na yan ng local registrar para ma-approve kayo. So kailangan may tatak na ng local registrar. So click na natin yan. Make it sure lang guys na yung birth certificate ni baby is klarong klaro, hindi malabo dapat uh, walang anino or gusot-gusot sa pagka-picture ninyo. Ngayon, dito naman tayo sa certification. Dito sa my box, click nyo lang yan. Then, pag may check na, then, i-click nyo lang tong I certify and submit. Then, ayan guys, lalabas na yung ganito. You have successfully submitted your maternity benefit application to SSS then may transaction number dyan. Ngayon, dahil nakapag-submit na kayo ng maternity benefit application, so makakatanggap lamang kayo ng uh, email kay SSS na nakapag-apply na kayo ng maternity benefit application online, and then maghintay kayo ng iba pang email na kung saan doon nyo na malalaman kung approved or rejected yung uh, application nyo dito. So dito ito yung halimbawa ng approval of maternity benefits. So kung kayo ay approve, ito yung matatanggap ninyo. We are pleased to inform you that your maternity benefit application has been approved by SSS. But guys, take note na pag once na mag-email ng ganito, hindi ibig sabihin hindi ibig sabihin na nahulog na ni SSS yung pera sa disbursement account ninyo. So pag once approved, maghintay lang man kayo ng 1 or 2 weeks na mahulog ni SSS sa inyong disbursement account ang pera. Inquire-inquire na lang kayo sa ATM ninyo or online banking ninyo. ala certificate of live birth madaming nare-reject din dito so maraming reasons kung bakit kayo nare-reject dito guys so pinakauna pag nag-picture kayo sa certificate of live birth ni baby dapat is klarong-klaro so kung yung cellphone niyo is yung specs is uh, mababa so manghira muna kayo ng cellphone ng kapitbahay niyo or kamag-anak ninyo na maganda yung kamera ng cellphone or option niyo pwede din kayong magpaskan sa mga computer shop para itong uh, Certificate of Live Birth ni Bibi is klarong-klaro. Dahil si SSS masyadong strict, pag makita nilang super malabo or hindi maganda yung quality ng pagka-picture ninyo ng uh, Certificate of Live Birth, is automatic nire-reject na nila. Pangalawa, nagpapasa kayo ng Certificate of Live Birth, na walang ganito. Ayan. So, walang, ayan, tatak ng local register. Ayan. So, take note, pag once na certificate of live birth yung ipapasa ninyo, kailangan may ganito uh, tatak ng local register. So, para makonfirm ni SSS na may record na ba talaga si, uh, si baby or na-process nyo na sa local register yung uh, certificate of live birth. And then, dito din tayo dapat titingin guys. So, kanina na-discuss na natin yung number of pregnancies. So, kung anong nakalagay dito na total number of children, ayan, dito, uh, dapat match yan dun sa uh, pinilapan yung mat 2 or number of pregnancies. the next is member is not eligible for SSS maternity benefit. Member has not paid her contributions for at least 3 of the 12 months before the semester of contingency or delivery. So, dito guys, madaming na re reject din dito dahil um, nagpa-file sila ng uh, maternity nila but then, uh, late payment na yung 3 months na hinulog nila. Minimum na hulog nyo dapat sa contributions ninyo para mag-qualify kayo is to 3 months and the maximum months na mas malaki yung makukuha niyong benefits kay SSS is 6 months. So ito yung qualifying conditions niya. Dapat may hulog kayong at least kahit tatlong buwan man lang sa loob ng 12 months bago ang semester ng inyong pagkapanganak. Next is the birth certificate of child was not authenticated by local registrar or Philippine Statistic Authority, or PSA. So, dito, do not submit the birth certificate issued by the hospital. Ayan, so dahil wala pa yung record sa uh, local register or sa PSA, kaya hindi yan pwede. Next reason kung bakit kayo nare-reject sa inyong maternity application is, wala kayong maternity notification. So nakalagay dito maternity notification or mas kilala siyang mat 1 is not submitted to SSS before delivery of the child. So dito guys take note na pag once na laman ninyong buntis kayo uh, automatic mag-file na agad kayo ng maternity notification. Then halimbawa naman kung kayo ay hindi nakapag-submit ng maternity notification or mat 1 So, pag mag-apply na kayo ng MAT 2 or Maternity Benefit Application Online, kailangan nyo nang mag-attach ng additional requirements na letter of explanation to your MAT 1. Ayan. So, dito guys, uh, depende din sa SSS branch yan. Dahil may ibang SSS branch na uh, mas strict sila. And then, kailangan pa nila ng ultrasound, kailangan pa nila ng report or pregnancy test report. Ayan, so depende yan sa mga taga SSS branch dahil iba-iba yung hinihingi nilang proof na kayo ay na buntis. So, it depends on your reason and on the SSS officer evaluating your claim. So, take note guys, galingan nyo pag once mag-explain kayo kung bakit nga ba hindi kayo nakapag uh, submit ng mat or maternity notification nung nalaman yung buntis kayo. Ayan, so kung hindi kayo nakapag mat galingan nyo yung explanation ninyo dahil uh, i-evaluate pa yan ni SSS and kung pagbibigyan kayo or ay tatanggapin yung explanation ninyo kung bakit nga ba hindi kayo nakapagpasa ng mat or maternity notification. Ito naman tayo sa mga SSS member recently resigned from work but did but did not submitted required documents. So, if you are resigned from work, do not forget to submit these additional documents. Pag kayo ay voluntary member na bago kayo magbuntis or mga self-employed bago magbuntis, ang requirements lamang sa inyo is birth certificate ni baby. But then, kung kayo ay uh, nag-work uh, nag dati or employed dati and then nagpa-voluntary member, kailangan nyo ng Certificate of Separation at saka Certificate of Non-Advancement of Maternity Benefit. Ayan, so dalawa yung i-add ia yung requirements. So, tatlo na yung ipapasa nyo sa maternity benefits uh, requirements. Una, yung birth certificate ni baby. Pangalawa, itong Certificate of Separation. Pangatlo is Certificate of Non-Advancement non of Maternity benefits. Paano naman yung mga AWOL? So sa mga AWOL, hindi kayo pwedeng makakuha ng non-cash advance at saka uh, sa certificate of separation sa inyong employer dahil nga is AWOL kayo. Syempre mahihiya kayong pumunta pa o bumalik sa inyong kumpanya or employer at manghihingi kayo ng certification certificate. The requirements ninyo is affidavit of undertaking. Ayan, so itong Affidavit of Undertaking is pwede nyo itong uh, ma-download lang online. So para sa tutorial nitong Affidavit of Undertaking, kung paano makakuha nito online at ang tamang pagpipilap nito, i-search nyo lang sa YouTube, Affidavit of Undertaking Jubes Vlog. And then lalabas na agad yung tutorial ko. Uh, regarding sa pagkuha nito online at ang tamang pagpipilap nitong affidavit of undertaking so, pala guys balik tayo sa mga resign SSS member so dito guys certificate of employment at certificate of separation is magkaiba so take note depende yan sa SSS branch dahil yung ibang SSS branch is tumatanggap naman ng certificate of employment but yung iba is hindi tumatanggap ng certificate of employment ang tinatanggap nila is certificate of separation dahil yung dalawang yan is magkaiba kadepende yan sa SSS na may hawak ng application ninyo kung tatanggapin ba yung certificate of employment kung hindi tatanggapin or i-reject -re nila yung uh, maternity application ninyo so kailangan nyo nang kumuha ng certificate of separation para ma approve na kayo. Next is, ito yung sample. The child's middle name is different from mother's sure name. And the child's uh, sure name is different from the father's sure name. Ayan, so mare-reject din kayo guys. Halimbawa is, magkaiba yung apelyedo nyo ng anak ninyo. And then halimbawa lang, um, yung anak ninyo is naka-apelyedo sa bagong asawa ninyo. And then, yung asawa niyo dati, which is kasal kayo, naghiwalay na kayo. And then, ngayong nanganak kayo, is pinangalanganan ninyo sa inyong uh, bagong uh, asawa or kalibin. So, then, yung pangalan ninyo sa SSS uh, account ninyo is, of course, nakapilido kayo sa asawa ninyo. So, hindi yan magtutugma sa inyong uh, pangalan ng inyong baby. So, dito ang gawin nyo lang is mag-submit kayo ng affidavit to explain of discrepancy in names of your baby. Mag-explain kayo guys bakit magkaiba yung apelyedo nyo ng baby mo at ikaw at kung ano nga bang reasons kung bakit nga ba uh, hindi kayo magkapariho is isusulat ninyo. And then, take note na depende din sa SSS branch kung kailangan pa bang ipanotaryo. So, sa ibang SSS branch, guys, is hindi na kailangan mag uh, panotaryo. Ayan. So, ano nga ba yung notaryo? So, punta kayo sa mga law office and then patatakan nyo doon, panotaryuhan ninyo. But then, yung ibang SSS branch is kailangan lang nila handwritten. So, subukan nyo na lang, guys, kung ma-approve yung handwritten nyo or hindi nyo na pinanotaryo. Dahil yung ibang SSS is di na required yung magpa notaryo kayo. Ayan, so subukan nyo lang guys para din makatipid kayo dahil yung ibang SSS naman is ina-accept naman nila. Ayan, so napagod ako sa kakasalita. Um, hinihingal ako. Ayan, so ganoon lang guys. So ayun lang guys, yung mga kadalasang reasons kung bakit nga ba nare-reject yung maternity application nyo kay SSS. So, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga informative na, um, videos ko. Thank you for watching!